Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Nilinaw ng Department of Health o DOH na walang outbreak ng influenza-like illnesses o ILI sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Chodoro Herbosa, ang naitatalang pagtaas ng kaso ay karaniwan tuwing malamig na panahon dahil dito nagsisimula ang tinatawag na flu season. Normal mo ang pagdami ng mga nagkakaroon ng ubo, sipon, lagnat, pananakit ng lalamunan at katawan na dulot ng iba't ibang virus tulad ng rhinovirus at influenza A at B. Hindi tulad ng COVID-19 na nagmumula lamang sa iisang virus. Git ni Herbosa, hindi pa naaabot ang nararapat na bilang o threshold para magdeklara ng outbreak o pandemic. Panawagan niya sa publiko na huwag magpanik sa mga ulat ng mga estudyanteng lumiliban sa klase dahil sa flu-like symptoms. Nauna nang iniulat ng ahensya na mas mababa ng 8% ang kaso ng ILI ngayong taon kumpara noong 2024. Kasunod ito ng pagsuspinde ng face-to-face classes ng DepEd sa NCR bunga ng ILI cases sa mga estudyante at guro. Sa City of San Fernando, Pampanga, nagpatupad din ng class suspension ng LGU at ilang private schools. Ani Herbosa, magandang hakbang ang suspensyon ng klase para maiwasan ang hawaan, ngunit kailangan daw na maayos itong koordinasyon sa mga kinaukulan at health authorities. Nilinaw din ng DepEd na may iba pang dahilan ang suspension of classes gaya ng inspeksyon ng mga gusali matapos sa mga lindol at paghahanda sa posibleng kalamidad. Paalala ng DOH, epektibo pa rin ang mga preemptive measure na ginamit ng pandemya kontra ILI. Ugaliing uminom ng vitamin C, manatiling hydrated, kumain ng balanced diet, matulog ng sapat, mag-exercise at iwasan ang mataong lugar. Patuloy naman ang monitoring ng DOH nationwide at tiniyak nila sa publiko na kontrolado ang sitwasyon at walang dapat ipangamba. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.